Magsisimula ang unang parte ng kwento sa 10,000 Mile Cliff. Makikitang may taong nakatayo dito. Naaalala daw niya ang panahon noong pangarap niya maging isang God of Martial Arts. Ito ang pangarap niya na mahirap abutin ngunit gusto niyang matupad. Kapag sinasabi niya ang pangarap niya sa ibang tao, lahat daw sila ay natatawa. Ngunit pinaghirapan niya ito sa tagal ng panahon para makamit lang ang bagay na ito. Pero kahit anong gawin daw niya ay kulang pa din ang kanyang paghihirap para maging isang God of Martial Arts. Habang inaalala ng ating bida na si Lee ang kanyang nakaraan, may tumawag sa kanya at ito ang Demon Cult Left Hand of Illuminating Light. Sinabi naman ni Lee na bakit daw siya iniistorbo ni Left Hand of Illuminating Light. Sinabi naman ni Left Hand of Illuminating Light na ito na daw ang katapusan ni Lee o ang Mad Demon ipinakita ni Lee ang Heavenly Pearl Rite na gustong kunin ng grupo ni Left Hand of Illuminating Light. Pinakat ni Lee ang mga ito na ihuhulog niya ang Heavenly Pearl Rite sa cliff. Natakot sila Left Hand of Illuminating Light kaya sinabi na lang nito na ipagpatuloy na ni Lee ang kanyang ikinikwento. Sinabi ni Lee na magaling siyang makahalata sa mga tricks, mind games, kasinungalingan at honey traps. Isa din daw siyang mga at magaling sa light body techniques. Sinabi naman ni Left Hand of Illuminating Light na ito ay imahinasyon niya lang. Hindi daw nadadale sa honey trap si Lee dahil ayaw sa kanya talaga ng mga babae. Nahihirapan daw sila Left Hand of Illuminating Light humanap ng babae na kayang lokohin si Lee dahil madaming may ayaw kay Lee. Nagalit si Lee sa sinabi ni Left Hand of Illuminating Light kaya tinakat niya ito na ihuhulog niya ulit ang Heavenly Pearl Right sa Cliff. Nagsorry naman agad si Left Hand of Illuminating Light para hindi ito matuloy. Sinabi ni Lee na para daw siya ay maging isang God of Martial Arts, naging Jack of All Trades siya at naging Mad Demon. Sinabi naman ni Left Hand of Illuminating Light kung tapos na si Lee sa kanyang pagsisalita dahil napakadaldal nito. Ngunit, patuloy pa din sa pagsaysalita si Lee at ikinekwento pa din niya ang paghihirap niya noon para daw makuha ang justice ng mundo. Sumagot naman agad si Left Hand of Illuminating Light na hindi siya naniniwala dahil most wanted daw si Lee. Nainas naman ulit si Lee at tinakat niya si Left Hand of Illuminating Light na itatapon na naman ang Heavenly Pearl Right sa Cliff. Humingi naman ulit ng tawag si Left Hand of Illuminating Light dahil napakahalaga ng Heavenly Pearl Right. Napansin naman ni Lee na mahalaga talaga ito sa kanila dahil kahit si Left Hand of Illuminating Light ay nagpapapakumbaba. Lagpas isandaan na daw ang pinatay ni Lee na Elite Soldiers of the Demon Cult pero nagagawa pa din daw mag sa kanya ni Left Hand of Illuminating Light. Nagalit naman si Left Hand of Illuminating Light sa narinig niya mula kay Li. Sinabi naman ni Li na naiintindihan niya kung galit sila Left Hand of Illuminating Light sa kanya at kailangan na talaga nila tapusin ang laban nila. Sinabi din ni Li na kailangan niya na itapon ang Heavenly Pearl Rite dahil makakagulo lang ito sa kanilang laban. Humingi naman agad ng tawag si Left Hand of Illuminating Light at pag-usapan daw nila ito. Ngunit ayaw na nili makipag-usap. Hindi daw siya nakatulog at nakakain dahil hinabol siya nila left hand of illuminating light ng ilang araw. Kahit daw pagtae hindi na nagawa ni Lee. Nagbago ang isip ni Lee at hindi niya na itatapon ang heavenly pearl right. Napaisip si left hand of illuminating light kung anong gagawin ni Lee. Inilapit ni Lee ang heavenly pearl right sa kanyang bibig. Ito ay kanyang isinubo at nilunok pinagpawisan at nagulat ng sobra si left hand of illuminating light nang dahil sa ginawa ni Lee. Sinabi ni Lee na hindi daw ito masarap. Ang heavenly pearl right daw ay lasang peach. Sinabi din ni Lee na tama daw ang kanyang desisyon na lunukan ito dahil sa reaksyon ng mukha ni left hand of illuminating light. Nagalit na ng sobra si left hand of illuminating light at inutusan niya ang mga alagad niya na patayin na si Lee nagsimula na ang pagsugod ng mga alagad ni Left Hand of Illuminating Light. Naghanda na din si Lee para sa mga kalaban na pasugad sa kanya. Sumugod ang isang may espada at ito ay umatake sa kanya. Nailagan naman ito agad ni Lee. Si Lee naman ang umatae at itinama niya ang kanyang kamay sa tiyan ng kanyang kalaban. Makikitang tumalsik ito at may kasunod naman agad itong kakampi na sumugod kay Lee. Nailagan din agad ito ni Lee at siniko niya ang likod ng kanyang kalaban. Makikitang sabay-sabay na din ang pag-atake ng mga alagad ni Left Hand of Illuminating Light. Nanginginig na ang isa sa takot kay Lee. Ngunit itinuloy pa din ni Lee ang kanyang mga susunod na atake. Mabilis na tinamaan niya ang bawat isang sumusugod sa kanya. Nagtalsikan at natalo niya agad ang mga ito. Tinawag ni Lee si Left Hand of Illuminating Light sinabi niya kung hanggang kailan niya hahayaan na mamatay ang kanyang mga alagad. Nainas naman si Left Hand of Illuminating Light at sinabi niya sa kanyang mga alagad na siya na ang lalaban. Sinabi naman ni Lee na masyadong mayabang si Left Hand of Illuminating Light kahit hindi pa naman niya naiipapakita ang kanyang lakas. Nagalit at sumugod na si Left Hand of Illuminating Light kay Lee makikitang may blue aura kay left hand of illuminating light at orange aura naman kay Lee. Habang pasugad si left hand of illuminating light, makikitang may lumabas na dugo sa bibig ni Lee. Nagdikit na silang dalawa, sobrang liwanag ang lumabas at malakas ang pagsabog na nangyar sa kanilang patatapat. Tumalsik ng malayo si Lee at napaisip siya na kung masyado daw bang malakas si left hand of illuminating light para katawan niya ngayon. Napabilib naman si Left Hand of Illuminating Light kay Lee dahil sobrang lakas daw nito kahit mahina ang kanyang katawan sa ngayon. Nagulat si Left Hand of Illuminating Light at napasigaw nang makita niya si Lee na tumalsik pababa ng cliff. Sinabi naman ni Lee na magalit daw at patayin sila ng kanilang leader dahil hindi nila nakuha ang Heavenly Pearl Right patuloy na nahulog na si Lee at sinabi ni Left Hand of Illuminating Light sa kanyang mga alagad na hanapin ang katawan ni Lee. Habang nahuhulog si Lee, naisip niya na masaya siya sa kanyang naging buhay dahil naging magaling na martial artist siya. Nagbiro din siya na maari din daw ba siyang mabigyan ng Martial Artist Award ng Murim. Ngunit kahit naging maganda ang buhay niya bilang martial artist, wala daw siyang na-i-date na, na magandang babae. Sa susunod na panel, makikitang nasa maliwanag na lugar na si Ling. Napapaisip siya kung saan siya napunta. May biglang lumitaw na matanda at sinabi nito kay Li na may kinain si Li na nagko-content ng kaluluwa. Nagulat naman si Li dahil nalutang ang matandang ito. Napasabi si Li na malakas daw ang matanda. Sinabi naman ng matanda na wag na niya isipin iyon, mas importante ang kinain niya dahil naglalaman ito ng kaluluwa ng mga importanteng martial artist. Nang dahil kinain daw ito ni Lee, lahat ng kaluluwa na iyon ay mapupunta sa kaluluwa niya. Kapag si Lee ay natulog, jijisingan siya ng mga kaluluwang ito. Kapag kumain naman si Lee, makikisalo sa kanya ang mga ito. At kahit sinong hawakan ni Lee, sasama ang mga kaluluwa sa kanya sinabi din ng matanda kay Lee na ang chinito ay hindi na makokontrol sinabi naman ni Lee na gusto niya ito dahil mas magiging malakas daw siya napaisip naman ang matanda na masyadong mahina ang utak ni Li napatanong ito kay Li kung bakit niya nilunok ang heavenly pearl natakot si Li sa titig sa kanya ng matanda dahil kahit titig lang daw nito ay parang mamamatay na siya hindi daw niya maipaliwanag ang lakas ng matanda, ramdam daw niya na kapag hindi niya sinagot ang tanong nito, buburahin siya kaagad ng nito. Sinabi ng matanda na sumagot si Lee ng walang halong kasinungalingan. Sinabi naman ni Lee na kinain niya ito hindi dahil gusto niya, gusto niya lang daw masure na hindi ito makain ng cult leader. Ayaw daw ni Lee sa cult leader dahil hindi niya itinuturing na tao ang mga tao. Natuwa naman ang matanda sa sagot ni Lee dahil ito ay isang mabuting gawain at mabuting rason. Sinabi ng matanda na bibigyan niya ng isang pagkakataon si Lee. Hindi niya na daw matutulungan si Lee dahil mabibigyan daw ang matanda ng punishment sa kanyang gagawing pagtulong ngayon. Ito daw ang pinakamagandang regalo na maibibigay ng matanda kay Lee. Ginamit ng matanda ang kakaiba nitong teknik at biglang lumiwanag ang paligid. Sa susunod na panel, makikitang nagising si Lee sa isang inn. Ito daw ang inn na tinitirahan ni Lee noong siya ay bata pa. Hindi makapaniwala si Lee at ito daw ang kwarto talaga niya noon. Napapaisip siya kung anong nangyar, dito din daw siya tumira noon 20 years ago. Nagulat siya nang maisip niya na pwede siya mag-training ng martial arts ng mas maaga hindi katulad ng dati alam na din daw niya ang mga gagawin kaya mas mapapabilis at mas magiging malakas siya ngayon pag nagsimula na siya. Natutuwa si Lee sa nangyayar. Habang nag-iisip si Lee, napansin niya na may sugat siya sa labi at ito ay dahilan ng pagkabagbog niya noon. Lumabas si Lee sa kanyang kwarto at makikitang magulo ang kainan. Naalala ni Lee ang nangyar nang makita niyang puro sira ang gamit ng in. Bumalik ang kwento sa nangyar noon sa nakaraan ni Lee. Makikitang nakikipag-usap siya sa mga customer na kumakain. Sinabi ni Lee sa mga kumakain na nag-iipon daw siya ng pera para makinig sa mga kantang gawa ni Che Hyang. Kumalat ang chismis na ito sa mga tao at naiba ang kwento. Sinabing baliw daw si Lee dahil nag-iipon siya ng pera para daw makatabi sa pagtulog si Che Hyang. Bumalik na ulit ang kwento sa present. Naiinis si Lee dahil nabugbog daw siya noon at nasira pa ang in. Kailangan daw ni Lee na obserbahan ang katawan niya ngayon bago siya mag-decide ng kanyang gagawin. Bumalik si Lee sa kanyang kwarto at naghahanda na siya mag-meditate. Nagsimula si Lee sa pag-aaral ulit ng Art of the Journey Through the Steel Lands na ginagamit niya noong siya pa ang Mad Demon. Nagulat si Lee ng may siyang naramdaman sa kanyang katawan dahil wala siya nito 20 years ago. Hinayaan na lang niya ito at ipinagpatuloy niya na ang meditate. Umabot na ng gabi at natapos ang pagmameditate ni Lee. Hindi siya makapaniwala dahil naabot niya ang first stage ng Art of the Journey Through the Steel Lands ng ganon kabiles. Naalala niya ang sinabi ng matanda sa kanya at baka daw ito ang ibig sabihin ng matanda ito din daw ay dahilan din ata ng pagkain niya ng Heavenly Pearl. Ngunit kalahati daw ng enerhiya ni Lee ang hindi pa gumagana. Sinabi naman ni Lee na hindi na muna kailangan magmadali dahil kaya niya na maging mas malakas ng mabilis. Napaisip si Lee na matagal na daw niyang hindi nagagamit ng heart technique kaya pupunta muna siya sa Iliang Prefecture. Sa susunod na panel, makikitang nasa Iliang Prefecture na si Lee. Naglakad-lakad siya para makagala sa lugar na ito. Habang naggagala si Lee, may nakakita sa kanya ang dalawang lalaki. May mga ibang tao din na nakakilala sa kanya at sinabing siya daw ang nabugbog na karaan lang. Naaalala ni Lee na hindi daw siya tinatrato ng tama noon dahil isa lang siyang utusan sa in. Naiinis si Lee habang inaalala niya ito nang biglang makarating siya sa Plum Blossom Brothel. Naalala ni Lee ang kanyang nakaraan dahil dito siya binugbog noon. Madaming nagalit sa kanya sa brothel dahil sa chismis na kumalat tungkol kay Che Hyang. Ipinipilit ng mga tao ang chismis kahit hindi naman daw talaga totoo ito sabi ni Lee. Umiiyak na si Lee at patuloy pa din ang pagbugbog sa kanya. Sa susunod na panel, makikitang natapos na ang pagbubugbog at umuwi na siya sa in. Pinag-uusapan siya ng lahat. Walang magawa si Lee at naiyak na lang siya sa nangyar sa kanya. Bumalik ang kwento sa present. Naiinis na lang si Lee kapag naalala niya ang mga ito. Sinabi ni Lee na ito na ang oras para baguhin ang mga nangyar. Habang siya ay nag-iisip, may lumapit sa kanya na isang lalaki. Nilalay ng lalaki si Lee. Sinasabi ng lalaki na mahina si Lee, madali daw itong matakot at iyakin. Sinabi din nito na nakita niya si Lee na nagbugbog na karaan lang at buti daw hindi ito namatay. Patuloy pa din ang pang ng lalaki kay Lee. Minamaliit niya ito at sinasabi niya na dapat nasa loob na lang siya ng in. Tinanong ni Lee ang pangalan ng lalaki. Nagalit ito at susuntukan niya si Lee. Nakaiwas naman agad si Lee at bumawi agad ito gamit ang kanyang palad para tamaan ang panga ng lalaki. Bumamba at hinimate ang lalaki sa isang tama lang. Napaisip si Lee kung bakit nagalit ito dahil nagtatanong lang naman siya. Sa susunod na panel, makikitang may lalaki na naman na aatake kay Lee. Nailigan agad din ito ni Lee. Hinawakan niya ang mukha ng lalaki at ibinagsak niya ito agad sa lupa. Makikitang wala ng malay ang lalaki at madali lang ang mga laban na ito para kay Lee iniwan na ni Lee ang lalaki at papasok na siya sa Plum Blossom Brothel. Makikitang madaming kumakain dito. Pagpasok pa lang ni Lee, sumigaw agad siya at binastos ang mga nagtatrabaho at customer dito. Nagalit ang mga nagtatrabaho kay Lee at sinabi kung baliw ba siya. Nilapitan siya ng dalawang lalaki at naiinis ang mga ito. Sinabi naman ni Lee na gusto niya lang uminom nagalit ang isang lalaki at sasampalin dapat si Lee, nang biglang pinigilan siya ni Cha na isang manager. Huwag daw palayasin si Lee dahil customer is customer at gusto nito uminom. Napangiti naman si Lee sa sinabi ni Cha at pumasok na ito ng tuluyan. Inutusan ni Cha ang kanyang mga trabahador na bigyan si Lee ng maayos na lamesa. Pagsilbihan daw nila si Lee ng tama makikitang umaakyat na si Lee at isang lalaki sa taas ng brothel. Pinapasok ng lalaki si Lee sa isang kwarto. Tinanong niya si Lee kung anong gustong inumin daw nito. Sinabi naman ni Lee na kahit ano basta mahal na alak. Maangas pa din ang pakikitungo ni Lee kaya naiinis ang lalaking nagsisilbi sa kanya. Minura ni Lee ang nagsisilbi sa kanya at sinabi niya na kunin na ang alak niya. Inis na inis ang lalaki sa pag-asta ni Lee, ngunit wala siyang magawa dahil utos ito ng kanilang manager. Umalis na ang lalaki at sumunod na lang ito. Sa susunod na panel, makikitang may alak at madaming pagkain ang nasa harap ni Lee. Tinanong ni Lee ang babae kung anong alak daw ito. Sinabi naman ng babae na ito ang top quality dukwang liquor. Tinanong ulit ni Lee ang babae kung nasa brothel daw si Chehyang. Sinabi naman ng babae na magagalit ang may-ari ng brothel dahil sa chismis mula kay Lee. Sinabi naman ni Lee na wala siyang pake at dalhin na lang si Chaeyang sa kanya. Wala naman nagawa ang babae kaya sumunod na lang ito kay Lee. Naiwang mag-isa si Lee sa loob ng kwarto. Naamoy at nakita ni Lee ang kulay ng alak, siya ay niloloko dahil ito ay isang mababang uring alak lamang. Habang umiinom si Lee, may sumigaw sa labas ng kwarto. Pumasok ang isang lalaking galit at sinabing baliw daw si Lee. Sinabi naman ni Lee na wala naman daw masamang uminom ang isang katulad niya sa brothel. Tinawag ni Lee ang lalaki sa pangalan nito na Dongguak. Pinapaupo ito ni Lee at inaaya niya ito majainom. Lumapit naman ang lalaki at umupo din agad. Naglagay na si Lee ng alak at ibinigay niya it okay Dongguak. Sinabihan ni Dangguak si Lee na umalis na agad ito pagtapos niya uminom para makaiwas sa gulo. May isasagot sana si Lee sa sinabi ni Dangguak. nang biglang nagwala si Dangguak at aatakihin niya si Lee. Sinaksak agad naman ni Lee ang kamay ni Dangguak gamit ang isang chopstick. Nagulat si Dangguak sa mabilis na pangyayari. Hindi niya may galaw ang kamay niya dahil masakit ito. Habang kinakausap siya ni Lee... May pumasok sa pinto na isang babae at ito ay si Che Hyang. Pinalabas ni Che Hyang si Dang Guak at inutusan niya itong manatili lang sa labas. Sumunod naman agad si Dang Guak at tinaggal na din niya ang chopstick na nakatusok sa kanyang kamay. Umupo si Che Hyang sa harapan ni Lee. Makikita naman ang mukha ni Lee na masaya. Tinanong ni Che Hyang si Lee kung bakit daw nakangiti ito. Sinabi naman ni Li na hindi niya makontrol ang kanyang emosyon. Sinabi ni Chehyang na wag daw itong maging masaya dahil mahal daw ang mga babayaran ni Li. Mahal ang pagpunta ni Chehyang, ang alak pati na din ang medical bills sa pananakit ni Li. Magbayad daw ng tama si Li dahil magkakagulo daw sa brothel kapag hindi siya nagbayad. Hindi naman pinapansin ni Li ang sinasabi ni Chehyang dahil nagagandahan siya dito. Patuloy pa din sa pagsasalita si Che Hyang at sinabi nito na kahit magdala ng gold at silver si Lee, hindi niya ito sasamahan sa pagtulog dahil hindi naman daw siya isang bayerang babae. Sumagot naman si Lee, wala naman daw siyang sinabing gusto niya makasama sa pagtulog si Che Hyang. Chismis lang iyon dahil ang gusto talaga ni Lee ay ang pagkanta ni Che Hyang. ibinebenta ni Che Hyang ang kanyang talento imbis na katawan nagsimula daw ang chismis na ito sa in tinutuluyan ni Lee. Matapos sabihin ito ni Lee, pinalabas niya na si Che Hyang dahil yun lang naman daw ang gusto niya sabihin at wala na siyang intensyong iba. Nagulat si Che Hyeong sa mga sinabi ni Lee. Habang sila ay nag-uusap, may tatlong lalaki ang pumasok sa kwarto. Sinabi ng isang lalaki na kung gusto na daw ba mamatay ni Lee. Inaaya nila si Lee na lumabas dahil mahirap daw maglinas ng dugo sa loob ng brothel. Sinabi naman ni Lee na tatapusin niya lang ang kanyang pag-iinom bago siya lumabas. Nagulat ang mga lalake sa sagot ni Lee. Pinalabas nila si Chehyang at umupo sa harapan ni Lee. Pinag-uusapan nila si Lee dahil isa daw siyang tunay na lalaki dahil sa katapangan nito. Ngunit, ngayon daw ay bubugbugin ulit nila si Lee para tumano na ito. Hindi naman nagpapadala si Lee sa mga sinasabi ng lalaki at inaya niya ito mag-inom. Tumanggi naman ang mga lalaki at sinabihan nila si Lee na lumabas na. Hindi pa din ito pinapansin ni Lee at umiinom pa din siya. Naiisip ng isang lalaki kung bakit sobrang kalmado daw ni Lee. Nagtanong si Lee sa mga lalaki kung nakakatawa daw ba siya bilang tao. Sinabi naman ng mga lalaki na nakakatawa si Lee dahil hindi daw ito natuto sa nakaraan na pagbugbog sa kanya. Natawa si Lee sa sinabi ng mga lalaki. Nahawa din naman ang mga lalaki at tumawa na lang din ang mga ito. Nang biglang, naglabas sila ng espada. Binato agad ni Lee ang lamesa papunta sa tatlong lalaki. Nagtalsikan ng alak at mga pagkain na nasa ibabaw nito sinipan ni Lee ang lamesa at humadyas ito sa tatlong lalaki na dahilan ng pagpatong ng lamesa sa kanila. Inapakan ni Lee ang ibabaw ng lamesa na nakatapong sa kanila. Nagulat ang tatlong lalaki at hindi sila makapaniwala ng yor. At dito nagtapos ang pangunang parte. Magsisimula ang pangalawang parte ng kwento sa pagkagulat ng babae. Nagulat ito sa ginawa ni Lee makikitang tinatapak-tapakan ni Lee ang lamesa na nakapatong sa tatlong lalaki. Wala naman magawa ang babae dahil hindi siya makapalag kay Lee. Tinawag ni Lee ang babae at inutusan ito na kumuha ulit ng mababang uri ng alak na ibinigay niya kanina. Sinabi naman ng babae na hindi daw ito mababang uri dahil high class na alak ito. Nagalit si Lee at sinabing wag daw siyang lokohin ito, pinipilit niyang hindi manakit ng babae kaya ayusin daw nito ang kanyang mga sagot. Sumunod naman na ang babae at umalis na ito. Bumalik na si Lee sa mga lalaking binubugbog niya. Makikitang durog-durog na ang lamesa at wala nang malay ang mga lalaki. Sinabi ni Lee na bakit daw hindi na sila tumatawa ngayon dahil kanina an lalakas daw nila tumawa sinabi ng tatlong lalaki na nakakatawang tao si Lee pero ngayon wala silang reaction Habang nakatingin si Lee sa tatlong lalaki, madaming kalalakihan ang papunta sa kwarto ni Lee. Kasama din ng mga ito si Cha, siya ang manager ng brothel. Nakarating na sila sa kwarto at napangiti si Lee nang makita niya na dumating si Cha. Hindi naman agad nag-react si Cha at nagmasid-masid. Nakita niya ang mga magulo at silang gamit, pati na din ang tatlong lalaki na binugbog ni Lee. Sinabi ni Cha kay Lee na kung isa daw ba siyang baliw. Sinabi din ni Cha na mamamatay daw si Lee sa mga pinaggagagawa niya. Naging seryoso ang mukha ni Lee sa mga sinabi ni Cha sa kanya. Hanggang sa wala nang nagsasalita at gumagalaw sa isa't isa. Napangiti na lang bigla si Lee dahil sa reaction ni Cha sa nang biglang umatake si Chao kay Li. Makikita'ng gustong atakihin ni Chao ang leeg ni Li, Lee, ngunit nakailag naman agad si Li sa kanyang atak ginawa. Kinuha ni Li ang isang bote ng alak para gamitin ito bilang sandata. Nagulat si Chao sa gagawin ni Li at hindi agad ito nakapag-react. Tinamaan siya ni Li sa mukha at nabasag ang buong bote sa ginawang atake ni Li sa kanya. Makikita ang, ang mga basag na piraso nito ay tumalsik din sa mga alagad ni Cha na nagdulot ng sugat sa kanilang mukha. Makikita din natin ang mukha ni Cha na puno ng dugo ng dahil sa mga bubog na tumama. Naging seryoso ulit si Lee, sinabi niya na kung may gusto pa daw bang lumaban sa kanya. Makikita sa mata ni Lee na hindi siya nagbibiro sa kanyang mga sinasabi. Natakot naman ang mga kalalakihan at wala silang reaksyon sa sinabi ni Lisa sa kanila. Nagalit si Cha sa ginawa ni Li at wala pa din tigil ang pagdurugo ng kanyang mukha. Sa galit ni Cha, gusto niya nang ilabas ang kanyang espada. Nang biglang sinabi ni Li na isipin muna ni Cha ang kanyang mga gagawin. Tinakot ni Li si Cha na kapag binubot daw nito ang espada, mamamatay siya. Natakot naman si Cha sa mga sinabi ni Lee, napansin din nito na hindi daw nagsisinungaling si Lee sa kanyang mga sinasabi. Sinabi ni Lee na hindi pa din daw ba mapansin at maintindihan ni Cha ang mga nangyayari. Sa tinjin daw ba ni Cha na swerte lang siya kaya nabugbog niya ang tatlo, sa tinjin daw din ba nito na kaya dumudugo ang mata ni Cha dahil swerte lang daw si Lee. Hindi naman makasagot si Cha sa mga tanong ni Lee. Sinabi ulit ni Lina na ang mga ginawa niya ay hindi dahil sa swerte kaya isipin daw muna ni Chao ang mga susunod niyang desisyon. Kung gusto daw mamatay ni Chao, bunutin daw nito ang kanyang espada. Natatakot at kinakabahan na si Chao kay Li. Nararamdaman daw niya na totoo ang banta sa kanya ni Li at hindi niya din daw mabasa ang galaw nito. Inutusan ni Chao ang mga kasamahan niya na bumaba at intayin na lang daw siya doon. Nagtanong si Cha kay Lina kung ano daw ang plano nito. Gusto daw ba ni Lina humingi ng tawad ang may-ari ng brothel dahil sa pagbagbog nila kay Linoon. Natuwa naman si Lisa narinig niya at napaisip sa sinabi ni Cha tungkol sa paghingi ng tawad ng may-ari ng brothel. Sinabi naman agad ni Cha na tatawagan na daw niya ang may-ari. Tinanong naman ni Lee kung nabulag daw ba ang isang mata ni Cha na puno ng dugo. Sinabi naman ni Cha na hindi daw at mabuti na lang dahil maayos pa ang kanyang paningin. Inutusan naman agad ni Cha ang isang babae para ayusin ang kabilang kwarto dahil lilipat sila doon. Sinabi ni Cha kay Li na kung hindi daw papatayin ni Li ang mga lalaking binugbog niya, maaari daw ba nilang gamutin ang mga ito. Hindi naman na nag-isip pa ng malalim si Li at pumayag na ito sa kagustuhan ni Cha. Sa susunod na panel, makikitang madaming kalalakihan ang bumuhat sa mga binugbog ni Lee. Naayos na ng babae ang kabilang kwarto at nakalipat na si Lee at Cha para makapag-usap ng mas maayos. Tinanong ni Cha si Lee kung bakit daw biglaan itong nanggulo. Ano daw ba ang naisipan nito sa kanyang mga ginagawa? Hindi naman sumasagot si Lee at nanatiling tahimik lang ito. Naglagay na lang ng alak si Cha sa mga baso at ipinagyabang na top quality daw ito. Sinabi naman ni Lee na iba daw ang alak na ito sa ibinigay sakanya ng babae. Nung umiinom daw si Lee kanina, mababang uri daw ang alak na ibinigay sakanya. Gumawa naman agad ng rason si Cha na namali lang daw sila siguro ng alak na naibigay. Pinatahimik naman agad siya ni Lee at sinabing maunang uminom daw si Cha para makasigurado sa alak kung ito ay ligtas. Sumunod naman agad si Cha at uminom ito. Nang matapos siya sa kanyang pag-inom, nagtanong siya kay Lee kung matagal na daw ba itong magaling sa martial arts. Nagsinungaling naman si Lee na hindi lang daw siya nalaban noon dahil pinipigilan siya ng kanyang tatay. Naisip naman ni Cha na hindi totoo ang sinasabi ni Lee humingi ng tawad si Cha sa mga nangyar at naiintindihan daw niya kung bakit binugbog ni Lee ang kanyang mga tauhan. Sinabi naman ni Lee na salamat sa pagintindi at sabay mura kay Cha. Naiinis daw si Lee sa paghingi ng tawad ni Cha sa kanya dahil hindi ito maayos. Kailangan pa daw ba ni Lee na baliin ang mga buto ni Cha para tumanaw ito. Natakot naman agad si Cha at lumuhad ito para humingi ng kapatawaran kay Lee. Ito daw ang first time ni Cha na humingi ng tawad at lumuhad sa isang tao. Habang nakaluhod si Cha, nanunood pala sa isang gilid si Che Hyang. Hindi makapaniwala si Che Hyang sa kanyang nakikita dahil lumuhad daw at yumuko si Cha sa isang utosang tao sa in. Nagulat siya ng maisip niya na natalo si Cha ng katulad lang ni Li. Nakita naman agad siya ni Li na sumisilip sa kanilang usapan. Nainas naman si Cha sa ginagawa ni Chehyang. Inutusan ni Cha si Che na magmadali at umupo na sa tabi ni Li para pagsilbihan ito. Walang magawa si Che kaya sumunod na lang ito sa utos ni Cha. Makikitang nilalagyan niya ng alak ang baso ni Li. Kinausap siya ni Li at sinabing kahit daw ang mga utusan na katulad niya ay may pure na pagmamahal. Ngunit, ang pagmamahal daw ni Lee ay hindi para kay Chaehyung kaya inutusan niya itong lumayas sa tabi niya dahil sinisira daw nito ang kanyang mood. Nagulat naman si Chaehyung sa mga sinabi ni Lee sa kanya. Inutusan naman din agad siya ni Cha na lumayas agad at wag nang patagal-tagal pa. Malungkot na umalis si Chaehyung dahil nasaktan siya sa mga sinabi sa kanya ni Lee. Nainas naman si Cha dahil nasaktan daw si Chehyang sa isang maliit na bagay lang. Natuloy ang usap ni Li at Cha. Sinabi ni Li na ayusin daw ni Cha ang pakikipag-usap dahil nawawalan na ito ng respeto. Sinabi naman ni Cha na naiintindihan niya at mas magiging magalang pa siya. Silang dalawa ay nagkatitigan ng matagal at pareho silang walang reaksyon. Hanggang sa sinabi na lang ni Li na mabuti at marunong na si Cha na sumunod at gumalang. Nagtanong si Lee kung bakit daw ang tagal dumating ng may-ari ng brothel. Sinabi naman ni Chonab aka busy daw siguro ito sa pag-aasikaso sa Black Cat Union. Magkakaroon daw ng union sa Iliang Prefecture kaya kailangan ng may-ari ng brothel na magpakabait sa Black Cat Union. Ngunit dahil daw sa nangyar at ginawa ni Lee, maaari daw manjay alam ang Black Cat Union. Sinabi ni Lee na tutulungan niya ang may-ari ng brothel. Ngunit may kondisyon ito, dapat nilang pagsilbihan si Lee at sumunod sa kanya bilang kanyang tauhan. Balak din daw ni Lee na gumawa ng sektor at maaaring maging kaalyado niya ang brothel. Pinapili ni Lee si Cha, lumaban daw sila sa Black Cat Union o sumali sila kay Lee. nag ng sagot si Lee mula kay Cha, ngunit hindi ito nag-react sa tanong ni Lee. Nainip na si Lee at aalis na lang daw siya nagpalam na si Cha kay Lee at hindi na daw kailangan pa magbayad ni Lee sa brothel. Paglabas ni Lee ng kwarto, makikitang napakadaming kalalakihan ang nag-aabang sa kanya. Natakot pa din naman ang mga ito at gumawa sila ng daan para kay Lee. Habang siya ay pababa ng hagdan, may isang lalaki ang nagwawala at hinahanap nito si Lee. Ito ang pinatulog ni Lee kanina, gusto ng lalaki na bumawi kay Lee sa ginawa daw nito sa kanya. Umatake ang lalaki kay Lee, ngunit nakapag counter attack naman agad si Lee. Tumalsik ito ng napakalayo at natapos agad ang laban sa isang atake lang. Umalis na ng tuluyan si Lee sa brothel at nagpalam na ito sa mga nagtatrabaho dito. Sa susunod na panel, makikitang naglalakad si Lee at napadaan siya sa Dragon Head Smithy. Pumasok si Lee sa loob nito dahil ito ang pagawaan ng sandata. Pagpasok ni Lee, sinalubong siya ni Guac na isang vice master ng Dragon Head Smithy. Sinabi ni Lee na pumunta daw siya sa Dragon Head Smithy para bumili ng gamit. Balak daw ni Lee na labanan ang Cho family at kailangan niya ng sandata para magawa ito. May sasabihin pa sana si Guac, ngunit pinatigil na siya ni Lee at magmadali na daw ito. Magdala daw ito ng espada, letigo at kutsilyo. Inutusan naman agad ni Guac ang kanyang mga tauhan para kunin ang hiling ni Lee. Sa susunod na panel, makikitang nadala na ng tauhan ang mga sandata. Bibilin daw agad ni Li ang mga ito. Ngunit nagulat si Li sa presyo nito dahil ito ay 19 yangs. Malaking discount na daw ito sabi ni Guac dahil pareho naman daw sila ng lugar na tinitirahan. Sinabi naman ni Lee na magbabayad na lang siya ng 50 yangs para hiramin ang sandata at ibabalik naman daw niya ito. Nagalit naman si Guac dahil halatang galawang scam ito. Habang sila ay nag-uusap, may biglang dumating at ito ay si Kum ang master ng Dragon Head Smithy. Sinabi ni Guac kay Kum ang mga kahilingan at gustong gawin ni Lee. Sinabi ni Kum na aawatin niya ang mga Cho Brothers kung ginugulo daw nila si Lee. Kapag hindi daw sumunod ang mga ito, si Kum ang bahala para protektahan si Lee. Tumanggi naman si Lee dahil gusto daw niya na siya ang mag-handle ng problema. Gusto daw ni Lee na gumawa ng Steel Dragon Sect. Kung gusto daw ng Cho Brothers na gumawa ng Union, kailangan daw nilang gumawa ng sector para lumaban dito. Ang brothel daw ay magiging Rebirth Sect at ang Smithies ay magiging Steel Dragon Sect si Lee na daw ang bahala sa mga iba pang kailangan gawin at ang architect ay magiging chop sec. Ang goal daw ng gagawing sector ni Lee ay para hindi manako ang kanilang mga pera. Tatawagan daw ni Lee na how sec ito. Natuwa naman si Com sa confidence na ipinapakita ni Lee. Inutusan ni Com si Guac na ibigay ng libre ang lahat ng sandatang gusto ni Lee. Mag-usap na lang daw sila ulit ni Lee kapag nakabalik siya ng buhay sa laban niya sa Cho Brothers. Sa susunod na panel, makikitang nagme-meditate si Lee sa kanyang kwarto. Natigil ang kanyang ginagawa nang may mapansin siya sa labas. Lumabas si Lee at may mga taong nag-aabang na sa kanya. Ang leader ng mga taong ito ay si Cho Eagle, siya ang pangalawang pinakamatanda sa Cho Brothers. Nagpaukay na daw ng libingan si Cho para kay Li. Inutusan ni Cho si Li na lumapit at umupo harapan niya. At dito nagtapos ang pangalawang parte. Magsisimula ang pangatlong parte ng ating kwento sa pag-uusap ni Li at Igol. Sinabi ni Igol na magandang araw daw ito para sa kanila dahil pinayagan sila na magtayo ng union sa Iliang Prefecture. Ngunit may isang taong nanggulo sa brothel at ito ay si Lee. Bigyan daw dapat siya ni Lee ng magandang rason para buhayin pa niya ito bago matapos ang paghaukay ng kanyang libingan. Di naman sumagot si Lee at tumawa lang ito. Nay na si Igol sa reaction ni Lee at aatakihin niya na ito. Nagulat si Igol nang makita niyang nawala ang kutsilyo na itinusok siya sa lamesa mas mabilis ang reaction time ni Lee at siya ang unang nakakuha nito. Sinaksak ni Lee ang kamay ni Igol para hindi na ito makaatake pa sa kanya. Ibinalik ni Lee kay Igol ang tanong at sinabing bigyan siya nito ng isang rason para buhayin niya si Igol. Kinabahan na si Igol dahil sa ginawa at sinabi ni Lee. Sinabi nito sa kanyang mga alagad na maghukay pa ng malalim para sa libingan ni Lee. Makulat at matigas ang ulo ni Igol, umatake ulit ito kay Lee. Ngunit sobrang bilis ni Lee at naunahan niya si Igol sa pag-atake. Hindi makapaniwala si Igol sa ginagawa ni Lee. Nahawakan ni Lee ang braso ni Igol at inilapag ito sa lamesa. Sinaksak ni Lee ang isa pang kamay ni Igol. Napasigaw sa sobrang sakit si Igol at hindi na ito makagalaw. Sinabi ni Igol na tinatakot lang daw niya si Lee. Inulit ni Lee ang kanyang katanungan para kay Igol na magbigay ito ng rason para buhayin pa siya. Ngunit walang masabing rason si Igol para mailigtas ang kanyang buhay. Sinabi ni Lee kay Igol na wala na daw rason pa para buhayin si Igol. Masamang tao daw si Igol at madaming krimen ang nagawa na nito sa kanilang lugar. Sumigaw si Igol at sinabing kapag pinatay daw siya ni Lee, magagalit at maghihiganti ang kanyang mga kapatid nang biglang mapatigil sa pagsisalita si Igol, ang dahilan pala nito ay ang kutsilyo na nasa dibdib niya. Hindi na pinatapos ni Lee si Igol sa pagsisalita dahil pinatay niya na ito ng tuluyan. Walang pake si Lee kahit magalit pa daw ang kapatid nito o pati na din ang buong Black Cat Union. Matapos niyang patayin si Igol, napatingin siya sa mga alagad nito na patuloy na naghaukay. Sinabi ni Lee sa mga ito na tumigil na sila. Pabirong sinabi din ni Lee na pinaglalaroan daw ni Igol ang kutsilyo at aksidenteng natusok ang sarili nito. Hindi makapaniwala ang mga alagad ni Igol dahil sa lakas na taglay ni Lee. Napatay ni Lee si Igol kahit isa lang siyang utusan sa in. Pinatanggal ni Lee ang mga maskara nila para malaman daw niya ang mga mukha ng mga ito hindi pamilyar ang mga mukha ng mga alagad ni Igol kay Lee. Sinabi ng tatlong lalaki na hindi sila kasali sa Black Cat Union. Pinapili sila ni Lee kung papatayin daw ba silang tatlo o ililibing nila si Igol sa hukay na ginawa nila at maaari na silang umuwi sa lugar nila. Agad-agad naman sumagot ang isang lalaki na babalik daw sila at hayaan silang mabuhay ni Lee sumagot din ang dalawang lalaki at sumang gayon sa pangalawang opsyon na binigay ni Lee. Sinabi ni Lee na ayusin na nila ang bangkay ni Lee at maaari na nilang gawin ang gusto nilang gawin. Natapos na ang kanilang usapan at pumasok na si Lee sa loob ng inn. Napansin niya at nakitang may nag-aabang pala sa loob ng inn. Si Cha pala ito at siya ay nanood sa nangyar kay Lee at Igol. Tinanong ni Lee si Chao kung bakit may eye patch ito. Sinabi naman ni Chao na parte lang ito ng kanyang conspiracy. Nag-report daw siya na na-injured ang kanyang mata at saka siya nag-obserba habang wala ang mga doktor. Sinabi din ni Chao kay Lee na mapapakinabangan siya nito dahil magaling daw siya. Wala daw choice si Chao at kailangan niyang mabuhay. Ang huling magagawa na lang ni Chao ay ang pagsilbihan si Lee tinanong ni Chow si Lee kung anong balak nito sa Cho Brothers. Sinabi naman ni Lee na papatayin niya ang lahat ng mga ito. Hindi daw niya hahayaan na lalong maghirap ang Iliang Prefecture. Naintindihan naman agad ito ni Cha. Kailangan daw magingat ni Lee kay Cho Ilsem dahil ito ang pinakamalala sa kanila. Habang sila ay nag-uusap, inutusan ni Lee si Cha na bumili ng pagkain at alak wala daw pagkain sa in at wala din pera si Ling. Wala naman ang nagawa si Chao at sumunod na lang ito kay Ling. Naiinis si Chao dahil hindi siya makapaniwala na sumusunod siya sa isang utusan lang ng in. Sa susunod na panel, makikitang madaming pagkain ang nasa lamesa. Sabay na kumakain si Chao at li. Sinabi ni Lee na kumain daw ng madami si Chao dahil pera naman nito ang ginamit niya pang gastos. Kinansensya ni Lee si Chow at sinabing galing sa masama ang pera nito. Nang galing daw ang pera sa mga pagtrabahador na babae at sa panloloko gamit ang pagbebenta ng alak. Nawalan ng gana si Chao nang marinig ang mga salita na ito kay Lee. Patuloy pa din sa pagsasalita si Lee, ngunit tahimik lang si Chao. Makikitang nang matapos na si Chao sa kanyang pagkain, ito ay nagdabog. Nagrason na lang siya na nagagalit daw siya dahil hindi masarap ang pagkain. Iniba na ni Chao ang topic ng kanilang pinag-uusapan, sinabi nito na nag-aalala siya sa gagawin ng Cho Brothers at Black Union. Sinabi naman ni Lee na kung nag-aalala daw si Chao, mag-training at magpalakas daw ito. Pinagalitan ni Lee si Chao at hindi na naman natigil ang bibig nito sa pagsaysalita. Makikita sa reaksyon ng mukha ni Chao ang galit at inis. Hindi na niya kayang pigilan ang sarili at minura na niya si Lee. Ngunit kumalma naman agad si Chao nang sabihin ni Lee na gusto daw ba nito mamatay. Natauhan si Chao at umupo na lang ulit nito dala ng takot din niya kay Lee. Tatapusin lang daw ni Lee ang kanyang kinakain at pupuntahan niya na si Cho il para patayin ito. Ang problema lang daw dito ay si Cho Sampyong dahil hindi niya alam kung nasaan ito. Inutusan ni Lee si Cha na kapag nakauwi na daw sa lugar nila si Cho Sampyong, si Cha daw dapat ang pumatay dito. Sinabi naman ni Cha na kaya daw niya gawin ito ngunit injured ang kanyang mata. Susubukan daw niya gumawa ng paraan para magawa ang utos ni Lee. Nagtanong naman si Lee kung kaya daw ni Cha controlling ang three brothels kapag natalo na daw nila ang Cha brothers. Madami daw kasing nagtatrabaho sa mga brothels kaya mahihirapan silang tanggalin ang mga ito. Kailangan daw din nila makasiguro na hindi nanloloko ang mga ito para lang makakuha ng malaking pera sa mga tao. Tutulungan din daw dapat nila ang mga may sakit dito at pati na din ang mga taong gusto na umuwi sa kanilang sariling lugar kailangan daw nilang gawin ito kahit na mahihirapan sila. Si Chao ang binibigyan niya ng responsibilidad sa mga ito at mas maganda daw ito kesa patayin niya si Chao. Nagalit si Chao sa mga sinasabi ni Li sa kanya. Lagi daw siya tinatakot ni Li na papatayin siya nito at gusto na lang daw niya tumakas. Natapos ang kanilang usapan dahil tumayo at naghubad si Li. Gusto daw nito suotin ang damit ni Chao naiinis at nagagalit ulit si Cha kay Lee dahil noong una tinatakot siya nito na papatayin siya, ngayon naman nanakawin nito ang kanyang damit. Walang magawa naman si Cha dahil hindi niya kayang talunin si Lee at natatakot siya dito. Ngunit naisip din naman ni Cha na maganda daw ang plano ni Lee. Kailangan maayos ang damit ni Lee bago siya pumunta sa Pear Blossom Brothel. Mahaharang daw sa entrance si Lee kapag pangit na damit daw ang suot nito. Sa susunod na panel, makikitang tapos na magbihi si Lee at suot-suot na niya ang damit ni Cha. Pinuri naman ni Cha si Lee. Madami pa sanang sasabihin si Cha, pero napatigil ito ng batukan siya ni Lee. Pinagalitan ni Lee si Cha at sinabing tumigil na sa pagbibiro. Huwag daw nito uulitin ang kanyang mga ginagawa dahil makakatikim ulit siya ng bagbog kay Lee. Lumabas na ng pinto si Lee at pupunta na siyang Pear Blossom Brothel. Makikitang nagpalam naman si Chao at pabulong na minura si Lee. Sa susunod na panel, makikitang nasa entrance na si Lee ng Pear Blossom Brothel. Tinanong ni Lee ang mga nagbabante sa labas na kung nasa loob daw ba si Cho Ilsem nagmula daw si Lee sa Black Cat Union at dalhin daw siya ng mga ito kay Cho Ilsem. Tinanong ng lalaki si Lee kung ano daw ang pangalan nito. Hindi naman sumagot si Lee at agad na sinampal ang lalaki. Sinabi ni Lee na busy daw siya at huwag ubusin ang kanyang oras. Humingi ng tawad ang lalaki at pinapasok na nila si Lee. Sinabi ng lalaki na sumunod daw si Lee sa kanya at dadalhin niya ito kay Cho Ilsem. Makikitang paakyat sila ng hagdan at pinagintay niya si Lee sa isang kwarto. Nawala na ang lalaki para tawagin si Cho Ilsem at naiwang mag-isa sa kwarto si Lee. Namangha si Lee sa itsura ng Pear Blossom Brothel. Naiisip niya na inayos daw talaga ang kwarto na ito para sa mga meeting na magaganap para pag-usapan ang union sa Merim World. Sa susunod na panel, Makikitang pumasok na si Cho il sa loob ng kwarto para mamit si Lee. Sinabi ni Cho il na ito daw ang unang beses niyang nakita si Lee. Naiinis siya kay Lee dahil ang kapal daw ng mukha nito na bisitahin siya kahit gabing gabi na. Ang lakas din daw ng loob ni Lee na umupo sa upuan niya at hindi din daw ito nagpakilala agad kahit pumasok na siya. Nagsalita si Cho Ilsem at tinanong niya si Lee kung gaano kataas ang rank nito sa Black Cat Union. Sinabi naman ni Lee na sino daw ang may sabi na kasali siya sa Black Cat Union. Sinabi naman ni Cho Ilsem na ang utusan daw niya ang nagsabi nito na kasama siya sa Black Cat Union. Sinabi naman ni Lee na hindi daw ba siya talaga nakikilala ni Cho Ilsem dahil halos kilala din naman si Lee ng lahat sa kanilang lugar. Nabigla at nagalit si Cho Ilsem nang maisip niya na si Lee utusan sa in ang kanyang kaharap. Natawa at napangiti naman si Lee dahil tama ang sagot ni Cho Ilsem. Naiinis si Cho Ilsem at sinabing naging baliw nga daw talaga si Lee. Habang nanggigihil si Cho Ilsem, napasabi siya na kung bakit buhay pa daw si Lee. Nagsabi daw ang kanyang kapatid na aalis ito at sisiguraduhin daw ng kanyang kapatid na si Igol ang kamatayan ni Lee. Napangiti naman si Lee at sinabing hindi pa din daw ba napapansin ni Cho Ilsem kung bakit buhay pa din siya. Ang dahilan daw kaya buhay pa si Lee dahil patay na ang kanyang kapatid na si Igol. At dito nagtapos ang pangatlong parte. Magsisimula ang part 4 ng kwento sa galit na nadarama ni Cho Ilsem. Naiinis ito dahil namatay ang kanyang kapatid na si Igol sa kamay ng isang utusuan sa in. Sinabi naman ni Lee na si Igol ang bumisita sa kanya at nagpapahukay ito ng libingan sa kanyang mga tauhan noong pinatay niya ito. Nainas naman si Cho Ilsem sa mga sinabi ni Lee at sumugod ito makikitang focus pa din naman si Lee at naghanda na ito sa kanyang gagawing pagsalag. Makikitang nagtapat ang kanilang mga palad, ngunit hindi ito nagdedicate. Lamang at mas malakas ang teknik ni Lee at napatalsik niya si Cho Ilsem nang walang kahirap-hirap. Nakabalik naman agad sa maayos na posisyon si Cho Ilsem mula sa kanyang pagkatalsik. Nagulat si Cho Ilsem sa nangyari sa palitan ng teknik nila ni Lee natalo daw siya ni Lee sa laban ng internal energy. Sinabi naman ni Lee na sikat daw si Cho Ilsem pero mahina pala ito sa ine-expect niya. Hindi naman makapaniwala si Cho Ilsem dahil biglang lumakas si Lee kahit utusan lang naman ito sa in. Nagsalita naman agad si Lee at sinabi na kung bakit nag-aalangan na ito ngayon sa kanilang laban. Sumugod na agad si Lee dahil gusto na din naman niya matapos ang laban hindi naman makapag-react agad si Cho Ilsem dahil sa kanyang pagkagulat. Naghanda na lang din siya para sa kanyang depensang gagawin. Naglaban ulit sila ng kanilang mga internal energy at makikitang hindi ulit nagdidikit ang kanilang mga kamay. Ngunit mas malakas ulit ang internal energy ni Lee kaya natalo na naman si Cho Ilsem sa kanilang pagtatapat tumalsik si Cho Ilsem sa pader at makikitang may dugong lumabas mula sa kanyang bibig. Makikita din na nawasak ang mga pader at pinto sa lakas ng kanilang pagtutuos. Sobrang kalmado lang ni Lee at parang hindi ito nahirapan. Makikitang napatingin din siya sa kanyang kamay at parang hindi makapaniwala sa lakas na taglay niya. Umuubo na si Cho Ilsem at nagsusuka na ito ng dugo papalapit na sa kanya si Lee at makikita ang kanyang paghihingalo. Napatanong si Cho Ilsem kung paano niya nagagawa ang gantong mga teknik. Hindi naman siya agad sinagot ni Lee at sinakal ito pataas. Sinabi ni Lee na wala naman daw masama kung mag-in ang katulad niyang utusan lang sa in. Mas diniinan pa ni Lee ang kanyang pagsakal kay si Cho Ilsem at tuloy-tuloy pa din ang paglabas ng dugo sa bibig nito sinabihan ni Lee si Cho Ilsem na bakit daw ginagamit ni Cho Ilsem ang mga tao para sa sariling kagustuhan nito. Makikita sa mata ni Lee na naiinis ito at sinabing masyadong pabaya si Cho Ilsem. Ibinagsak ni Lee si Cho Ilsem sa lupa. Makikitang sa lakas ng pagbagsak ni Lee kay Cho Ilsem, nayanig ang buong brothel. Narinig din ang buong ingay ng mga taong nasa brothel. Sa susunod na panel, Madaming tauhan ni Cho Ilsem ang nakapaligid kay Lee. Sinabi ni Lee sa mga tauhan ni Cho Ilsem na ano pa daw ang magagawa ng mga ito dahil patay na si Cho Ilsem. Sinabi din ni Lee na nag na daw ang isip ng Black Union Cat. Nagdesisyon daw ito na ay delay ang paggawa ng sektor sa Iliang Prefecture. Ginamit din daw ni Lee si Cho Ilsem bilang example na wag silang haad lang sa gusto ni Lee. Matutulad daw sila kay Cho Ilsem pag sinubukan nilang lumaban sa kanya. Sumigaw si Lee at sinabing umalis sila sa kanyang daraanan kung gusto pa nila mabuhay. Makikitang naglalakad si Lee sa gitna ng mga tauhan ni Cho Ilsem at walang magawa ang mga ito. May isang lalaki ang nagsalita na si Lee daw ba ito na utusan sa in. Nakakasigurado daw ang isang lalaki na si Lee ito dahil madalas niya nang makita ito noon. Lumingon naman agad si Lee dahil naririnig niya ang chismisan sa kanya. Sinabi ni Lee na siya nga daw ang utusan sa in. Nainas ang mga tauhan ni Cho Ilsem nang malaman nila na si Lee nga talaga ito ng in. Sinabi naman ni Lee na naiinis daw ba ang mga ito dahil isa siyang utusan lamang. Kung may gusto daw sumunod kay Cho Ilsem, magsalita lang daw ito. Ipapadala daw niya ang lalaban sa kanya sa impyerno. Makikitang hindi naman makapalag ang mga tauhan ni Cho Ilsem dahil alam nila na hindi nila kaya si Lee. Nagtanong ang isang lalaki kung bakit daw pinatay ni Lee si Cho Ilsem. Sinabi naman ni Lee na wala din naman daw magandang rason si Cho Ilsem sa mga ginawa niyang pagpatay sa mga tao. na ng mga tauhan ni Cho Ilsem na tama din naman ang sinabi ni Lee kaya wala nang humadlang sa kanya. Sa susunod na panel, umuwi na si Lisa in at napatanong si Cha kung bakit ang bilis daw nito makauwi. Sinabi naman ni Lee na patay na daw si Cho Ilsem na ikinagulat naman ni Cha. Kung hindi daw naniniwala si Cha, maaari niya itong ikek para makasigurado. Naisip naman ni Cha na napakabilis daw nang nangyar at wala man lang daw sugat si Lee. Hindi makapaniwala si Cha sa lakas na taglay ni Lee at paano daw niya ito nakuha. Makikitang papasok na si Lee sa kanyang kwarto at sinabi nito na maglinis daw si Cha. Wala naman sinabi si Cha sa utos ni Lee. Ngunit makikitang nagpipigil lang ito ng kanyang galit dahil hindi naman niya kaya si Lee. Hinanap na lang niya ang para daw makasimula na siya. Sa susunod na panel, makikitang nakaupo si Lee sa kanyang higan at siya ay nagre-relax. Kumakalma si Lee at nag-iisip ng malalim naalala niya ang pagtatapat at laban nila ni Cho Ilsem ng internal energy. Lumalakas daw siya ng sobrang bilis at hindi daw niya hahayaan na masayang ito. Nagmeditate na si Lee at makikitang may mga enerhiyang lumalabas sa kanyang katawan. Nagsimula si Lee ng hapon, hanggang sa gamabi, at inabot na siya ng umaga. Sa susunod na panel, makikitang madaming nagchichismisen tungkol sa pagkamatay ni Cho Ilsem. Kumalat na din na si Lee na utusan ng in ang dahilan ng pagkamatay nito. Makikitang masaya si Cha na naglalakad at nakikinig sa mga usapan ng tao. Umuwi na si Cha at bumalik na siya sa in. Sa kabilang banda naman, makikitang tapos na si Lee sa kanyang pagmameditate. Nakamker na ni Lee ang The Land of Wood at ang The Land of Darkness ng sobrang bilis. Sigurado daw si Lee na mas magiging malakas siya kaysa sa sarili niya noon. Makikitang napakadumi ng kwarto ni Lee nang dahil sa kanyang pag-meditate. Ito daw ay dahilan ng pagflow ng mga impurities ni Lee at sobrang baho ng amoy ng mga ito. Ngunit kahit mabaho, masaya daw si Lee dahil sign ito ng paglakas niya. Habang siya ay nag-iisip sa kanyang kwarto, may narinig siyang sumigaw sa labas na mabaho at ito ay si Cha. Napasabi si Cha na napakabaho daw at amoy nabubulok ang in. Lumabas si Lee at lalong bumaho ang amoy dahil sa pagbukas ng kwarto. Napasigaw si Cha at sinabi na kung nati daw ba si Lee. Nagalit si Lee sa sinabi ni Cha sa kanya. Makikitang hindi nakinaya kinaya ni Cha ang amoy at napatakbo ito palabas. Sinabi ni Cha kay Lee na kung tati daw ito, dapat sa labas niya gawin at wag sa loob ng kwarto. Napakabaho daw ng amoy sa loob ng kwarto ni Li at sigurado daw siya na madaming tae ang nasa loob nito. Hindi na napigilan ni Cha at Sam Ka na ito ng tuluyan sa labas. Sa susunod na panel, makikitang naliligo si Li. Kalmado at masaya si Li sa kanyang pagligo. Ngunit may naalala siya sa nangyari sa kanila ni Cha. Makikitang may hawak si Cha na kutsilyo at sinabing wag lalapit si Lee sa kanya. daw si Lee dahil napakabaho at dumi nito. Nawala ang masayang mukha ni Lee nang maalala niya ito. Habang naliligo si Lee, may nagbukas ng pinto. Ang taong nagbukas ng pinto ay si Chehyang. Sinabi ni Lee na kung bakit daw siya pumunta sa kanyang paliguan. Sinabi naman ni Che Hyeong na pumunta siya para dalhin ang tuwalya ni Ling. Pumunta lang din daw siya dahil inutusan siya ni Cha. Kung gusto daw din ni Ling maaaring si Che Hyeong ang magpunas sa kanya. Sinabi naman ni Ling na ayos lang daw siya at hindi na kailangan ni Che Hyeong pumunta. Sasabihan din daw niya si Cha na hindi na kailangan gawin in Che Hyeong ito. Hindi naman daw bayarang babae si Che Hyeong kaya kailangan daw maayos ito. Naiinis si Li kay Cha dahil inuutusan daw nito si Che Hyang ng mga bagay na hindi naman niya gusto. Nagpasalamat si Che Hyang at humingi din ito ng tawad sa nangyar sa kanila nakaraan lang. Sinabi naman ni Li na okay lang daw at nakaraan na ito. Sinabi ni Che Hyang na narinig daw niya na malakas si Li pero bakit daw hindi ito nalaban noon. Sinabi naman ni Li na kailangan daw niya mabugbog para may rason siyang bumawi sa isang gentleman daw, sampung taon ang iintayin para bumawi. Sa katulad naman daw niya na utusan lang, sa oras na mabugbog siya pwede na siya bumawi. Sinabi naman ni Chehiang na may kasabihan daw ba na ganon. Sinabi naman ni Li na gawa-gawa niya lang ang kasabihan na iyon. Naisip ni Li na kung bakit daw ginagamit ng babae ang kanilang kagandahan sa kanilang mga lalaki. Ngunit hindi naman na daw nag-ana sa kanya ang mga gawain na iyon. Habang siya ay nagpapahinga at nakababad sa tubig, binuksan ni Chao ang pinto at sumigaw na may nasusunog. Sinabi naman ni Li na bakit daw natatakot ito sa maliit na sunog lang. Sinabi naman ni Chao na ang nasusunog daw ay ang inili. Sa susunod na panel, makikitang madaming tao ang nakapaligid sa in na tinitirhan ni Li sinabi ni Cho Samp yung napapatayin daw niya ang tumutulong kay Lee. Habang siya ay nakatingin sa nasusunog na in, may nagsalita sa likod niya. Nagalit si Cho Sampyong at sinabing sino daw ito. Nagpakilala naman agad si Lee sa kanya at minura niya si Cho Sampoing. Sinabi ni Lee na ang lakas daw ng loob nito na sunugin ang in na tinitirhan niya. May lumapit naman kay Sampyong at sinabing dinala siya doon para pumatay lang ng isang utusan sa inn. Sinabi nito na magtatayo daw ang Cho Brothers ng sektor pero nahihirapan sila sa isang utusan lang. Ang lakas daw ng loob ng Cho Brothers na magtayo ng sektor sa Iliang Prefecture. Kung gagamitin daw niya ang espada niya sa isang utusan, pagtatawanan daw siya ng buong murim. Sinabi ng lalaki na patayin daw ng isa sa mga Cho brothers si Lee. Kapag mahina daw ito at hindi kinaya si Lee. Mas maganda daw na mamatay na lang ito tulad ng mga kapatid niya. Sinabi naman ni Lee na tama daw ito at dapat si Cho Sampyong ang lumaban sa kanya. Huwag daw ito magutos ng iba at siya mismo ang lumaban sa kanya. Ang matatalo daw ay mamamatay sa sunog. Napasabi ang lalaki na mayabang daw at mataas ang confidence ni Lee. Nagpakilala ito at sinabing siya si Jizok na magiging witness ng kanilang laban. Magsisimula na ang kanilang laban at nanunood naman sa paligid ang mga tao. Naisip ni Sampyong na paano daw natalo ang kanyang mga kapatid sa isang katulad lang ni Lee. Naisip naman ni Lee na matalino daw si Jizok dahil inaalam nito ang kanyang skill sumigaw si Sampyong at sinabing ilabas daw ni Lee ang espada nito. Sinabi naman ni Lee na hindi niya kailangan gumamit ng espada para lang kay Sampyong. Umatake na si Sampyong at nakailag naman agad si Lee. Bumawi naman agad si Lee at sinuntok si Sampyong sa tagiliran. Humadya si Sampyong sa lakas ng inabot na suntok niya kay Lee. Sinabi ni Lina na nag-overacting lang si Sampyong dahil mahina lang naman ang suntok na ginawa niya. Nagalit naman si Sampyong at umatake ulit ito. Nasalag naman agad ito ni Li at nahawakan ang kamay ni Sampyong. Sinabi ni Lina na walang kwenta daw si Sampyong lalo na ang mga naunang kapatid nito. Mas mabuti daw kung hindi na sila babalik sa kanilang lugar. Inagaw ni Li ang espada ni Sampyong at inatake ito makikitang napaluhod si Sampyong at umagos na ang dugo nito. Nanalo si Lee sa kanilang laban at tuluyang namatay si Sampyong. Nagulat ang mga tao dahil napakadali lang daw natalo ni Lee si Sampyong. Sinabi ni Jizok na magaling daw si Lee. Aalis na ito at sinabing magkikita pa sila sa susunod. Ngunit pinigilan siya ni Lee sa pag-alis. Wala daw pake si Lee kay Jizok at hinahamon niya ito sa isang laban. Tumakbo naman agad si Jizok upang makatakas. Makikitang tumakbo din agad si Lee para habulin si Jizok. Hanggang sa naunahan ni Lee si Jizok at hinarangan ang daraanan nito. Gumamit si Jizok ng internal energy at aatakihin niya si Lee. Nasalag naman agad ito ni Lee at hiniwa ang internal energy sa gitna. Nagulat si Jizok sa nangyar at makikitang may sugat na siya sa mukha. Hanggang sa bamuka ka ang sugat at tumagas ang napakadaming dugo. Namatay si Jizok at napakadali lang din siya na natalo ni Lee. At dito nagtapos ang pang-apat na parte. Magsisimula ang kwento ng Part 5 sa patuloy na pagsunog ng Inili. Lee. Makikitang sira-sira na ito at gumuho na din ang haligi ng in. Madami pa din ang nanunood kay Lee at makikita din ang dalawang bangkay na pinatay nito. Kinakabahan at natatakot ang mga taong nanunood sa ginawa ni Lee kay Cho Sampyong at Jizok. Makikita din si Cho na nanunood din pala sa mga nangyayar. Hindi siya makapaniwala sa nagawa ni Lee. Habang tumitingin si Cho sa paligid, nakita niya ang bangkay ni Jizok. Hindi niya daw kilala ito at nagulat siya kung bakit nadamay ito. Sa kabilang banda naman, natatakot pa din ang mga tauhan ni Cho Sampyong dahil hindi din naman sila makapalag kay Lee. Sinabi ni Lee sa mga tauhan ni Cho Sampyong kung gusto daw ba nito na sunugin niya sila. Lalong natakot ang mga ito at pinagpawisan sila ng todo. Humihingi sila ng tawad kay Lee at nagmamakaawa sila na buhayin sila nito. Sinabi naman ni Lee na tinatanong daw niya ang mga ito kung bakit sinunog ang in at dapat silang sumagot agad. Sinabi naman ni Cha na baka daw naamoy nila ang mabahong amoy ng in kaya sinunog ito. Naisip din daw ni Cha na sunugin ang in noong naamoy niya ito. Amoy tae daw ang in dahil meron taong tumae sa loob nito. Makikitang naiinis na si Lee sa pinagsasabi ni Cha sa kanya. Sa galit ni Lee, sinigawan niya si Cha. Inutusan niya ito na ayusin at ibalik sa dati ang in. Sinabi din ni Lee na masyado na daw siyang nagiging mabait kay Cha. Nagiging kampante daw ito dahil akala niya ata hindi na siya sasaktan ni Lee. Sinabi naman ni Cha kung aayusin daw ito, mas pagandahin na daw nila dapat ang in. Malaki din naman daw ang space kaya gawin na nila itong two-story building sinabi naman ni Lee na lagyan ito ng haligi at gymnasium para sa training. Gumawa daw ng isang in na maaaring maging martial arts space. Sinabi naman ni Cha na naiintindihan niya at tatandaan niya ang sinabi ni Lee. Papangalan daw nila itong Zaha Training Inn. Sinabi naman ni Lee na maghanap din daw si Cha ng magagaling na martial artist habang inaayos niya ang inn sinabi naman ni Cha na baka daw manggulo ang Black Cat Union sa kanilang ginagawa. Sinabi naman ni Lee na siya daw ang bahala kung sakaling may gawin sa kanila ang Black Cat Union. Tinanong ni Cha si Lee kung ano daw ang ipapangalan nito sa kanilang organization. Sinabi ni Lee na tatawagan daw nila itong Haumon. Naisip ni Lee na ito daw ang kauna-unahan niyang organization. Dito na daw din magsisimula ang lahat. Napaisip si Cha sa pangalan na Howmon, kaya tinanong ni Cha si Lee kung pwede na ba siyang tawaging mon-owner simula ngayon. Sumagot naman si Lee nagawin lang ang godson niya. Nagsabi naman si Cha kay Lee na sa mga nakaraang araw, masasabi niya na hindi siya ang Lee na kilala niya. Kaya meron siyang tanong kay Lee. Tinanong ni Cha kung bakit hinayaan lang siyang mabuhay. Dahil habang mas iniisip niya ito, mas lalong hindi niya maintindihan kung bakit. Sumagot naman si Lee at sinabing hinayaan lang niya mabuhay si Cha para guluhin niya ito. Hindi naman makapaniwala si Cha, pero naisip niya rin na mas okay na iyon kaysa mamatay. Sa susunod na panel, ginawa ni Lee ang Chi Technique. Habang nag-focus, kailangan niyang buuhin ang inner body techniques. Alam niya kung paano ito gawin para mailigtas ang iba, dahil naranasan niya naman ito sa past life niya. Gumawa na ng plano si Cha. Habang naghahanda para sa gagawin, meron mga dumating. Sinabi ito ni Cha kay Li. Tinanong ni Li kung sino ang dumating. Sumagot naman si Cha na galing sila sa Black Cat Union at maayos ang trato sa kanila ng Cho Brothers. Tinanong ni Li kung ilang sila at sabi ni Cha nang dalawa silang dumating dahil palagi naman nilang tinatrato sila ng maayos, tinanong ni Cha kung paano na ang gagawin nila ngayon sa kanila. Napatayo na si Lee at babatiin niya ang mga ito. Tinanong naman ni Cha kung plano niya bang makipaglaban. Sumagot naman si Lee na mukhang magbabulag-bulagan sila sa kanya na pinatay niya ang Cho Brothers, at sasabihan siyang bayaran ang dus nila. Isusuggest din nila na sumali siya sa Black Cats at magpakilala kinabahan naman si Cha, at tinanong kung anong gagawin ni Lee kung mangyari man iyon. Magiging mahirap para sa kanila na makipagtungo sa Black Cat Union kung susubukan nilang kumilos ngayon. Sumagot naman si Lee na magiging mahirap lang para kay Cha pero hindi para sa kanya. Natakot na si Cha dahil mukhang sinasabi ni Lee na mamamatay sila. Sabi naman ni Lee na siya naman ang unang papatayin bago ang iba pa pero sabi niya rin na hindi siya mamamatay. Pinuntahan na ni Lee ang dalawa, at umalis na muna si Cha. Nang mas arado na ang pinto at nakaupo na si Lee, nagpakilala na sila. Siya si John Pang na isang Golden Peak Office affiliate ng Black Cat Union. Siya naman si Han na galing din sa Golden Peak Office. Tahimik lang si Lee, at naisip nila hindi ba sila kilala ni Lee tinanong ni John Pam kung totoo bang si Lee ang pumatay sa Cho Brothers. Hindi naman ito tinanggi ni Lee at sinabing totoo iyon. Tinanong naman ni Lee kung related ba sila sa Cho Brothers dahil magkaiba naman ang apelyido nila. Napaisip naman ang dalawa na sino ba si Lee para maging bastos. Sa tingin din ba ni Lee na matatalo niya na ang sino man dahil inalagaan niya ang Cho Brothers. O di kaya, Confident lang talaga si Lee sa skills niya. Tinanong ni Lee kung bakit napatahimik silang dalawa. Napaisip si Lee na baka andito sila para mangolekto ng fans pero mukhang kalmado lang sila. Sabi ni John Pang na binigyan sila ni Cho ng permiso na gumawa ng sect sa loob ng lugar na ito pero pinatay ni Lee. Kapag ni-report nila ito sa Black Cat Union, magiging mahirap para kay Lee dahil sinira ni Lee ang trabaho nila. Naintindihan naman ito ni Lee. Sinabi naman niya na ang gusto nila ay ipagpatuloy niya ang bayaran tulad ng ginawa ni Cho Dati. Sabi naman ni John Pang na hindi naman pala masamang tao si Lee. Inaya naman sila ni Lee na uminom. Tinawag niya si Miss Son at inutusan na magdala ng alak at pagkain. Naintindihan ito ni Son at kinuha na ang mga kailangan. Sabi ni Han na sana klaro sila sa pinag-usapan bago sila umalis. Sabi naman ni Lee na bakit hindi na lang sila mag-focus sa alak. Nagalit na sila at napatayo. Tinanong ni Han kung matatakasan na lang ba ni Lee ang lahat. Seryoso naman si Lee at tinanong kung sinusubukan ba ng kamay ni Han na kalabanan siya. Nagulat ang dalawa at napaisip na bakit ang confident ni Lee at kung meron ba siyang ibang iniisip. Meron naman tinanong si Lee sa kanila. Sa tingin ba nila na makakapunta dito ang Black Cat Union para mailigtas sila ng walang nangyayari? Dahil kung takot siya sa Black Cat Union, sa tingin ba nila naaalagaan niya ang Cho Brothers? Inaassume naman ni Lee na may mas magandang skill sila kaysa sa Cho Brothers dahil malamaya sila gumalaw. Pinagsabihan naman niya ang dalawa. Kapag hindi pa rin sila makapag bago bumalik si Miss Sun, makikipaglaban siya sa kanilang dalawa. Napag-isipan na ni Lee ito kaya dapat makapag-isip din sila ng maayos. Sabi naman ni Lee na mukhang nakabalik na si Miss Sun. Nagtaka naman si Miss Sun sa nangyayari. Nagsalita bigla ang dalawa at sinabing wala dapat ipag-alala. Sisiguraduhin nilang may masasabi silang maganda sa Black Cat Union. Pagkakatiwalaan naman ito ni Lee. Nagtawanan naman sila at pabirong sinabi ng dalawa na buti na lang pinatay ni Lee ang Cho brothers dahil hindi rin nila kinakaya ang mga ito. Sa susunod na panel, namdali nang umalis ang dalawa at tumakbo. Tinanong naman ni Cho kung okay lang ba nahayaan na lang sila. Sabi naman ni Lee na kapag pinatay niya ang dalawa, maaaring gamiting dahilan iyon ng Black Cat Union para sugurin sila. Para sa kanila, hindi mahalaga kung sino ang nagpapatakbo ng Iliang Prefecture, dahil kailangan lang nila ng susunod sa kanila. Naisip naman ni Lina sa lugar na ito, ang natatanging tao na kailangan niyang mag-ingat ay ang 12 Heavenly Palms Master na ang mamamatay tao. Hindi muna kailangang kunin ang atensyon niya. Sabi ni Lina nasa training muna siya pansamantala. Inutusan niya si Cha na ay confiscate ang assets ng brothel owner at gawin niya ito. Magpapanggap din si Cha bilang administrator ng Hauklan Pansamantala. Nagulat naman si Cha dito. Pinaalalahanan din ni Lee si Cha na matatanggal siya sa posisyon na iyon kung susubukan ni Cha na baliwalain ang funds. Tinanong naman ni Cha kung anong mangyayari kung matanggal man siya hindi na nagdalawang isip pa si Lee at sinabing kamatayan na ang maghihintay kay Cha. Unfair naman ito para kay Cha. Pero desisyon iyon ni Lee bilang isang clan leader. Bigla naman naalala ni Lee na mag-congrats kay Cha sa pagiging administrator. At sinabi din ni Lee na nagtagumpay na si Cha sa buhay. Nay na si Cha dito, at umalis na si Lee. Sabi naman ni Cha na ang hirap mamuhay sa Jianghu. Sa susunod na panel, pumunta si Lee sa isang kainan. Andito din si Kum at kumakain. Nang makaupo na si Lee, tinanong na siya kung isang tasa ng noodles para sa kanya. Sumang-ayon naman si Lee at gagawin na ito. Nagserioso naman si Kum at sinabi na inalagaan talaga ni Lee ang Cho Brothers. Tinanong naman ni Kum kung hindi ba siya hinahanap ng Black Cat Union. Dahil kung mangyari man iyon, Maraming bata sa lugar ang mamamatay. Napaisip naman si Lina kung ganon ba si Kum dati. Habang iniisip ang past life, ayaw din ni Kum na magbayad sa protection fees na Cho Brothers. Sabi naman ni Lina hindi siya pupuntahan ng Black Cat Union. At kung mangyari man iyon, lahat ng tao ay magiging okay dahil si Lina man ang pumatay sa Cho Brothers. Nag-alala naman si Kum at tinanong kung balak ba ni Lee na harapin ang Black Cat Union ng siya lang. Masyadong mahirap paniwalaan ang sinabi ni Lee. Pero ang isang errand boy na biglang pinatay ang tatlo sa Cho Brothers, ay hindi rin kapanipaniwala sa una. Biniro naman ni Kum si Lee na siya ang magbabayad ngayon at nagpasalamat para sa pagkain. Tinanong naman ni Lee kung kinukuhanan ba niya ang isang mahirap na errand boy sumagot si Kom na hindi errand boy si Lee dahil isa na siyang leader ng Hao Clan. Dumating na ang pagkain ni Lee. Nagtanong naman si Dixo kung ano ang Hao Clan at kung binoo ba ito ni Lee. Parte na rin si Dixo sa Hao Clan. Hindi naman makapaniwala si Dixo dahil hindi niya maalala na nag-sign up siya para doon. Sabi naman ni Lee na lahat ng kilala niya ay automatic na nakasign up. At dahil doon, kailangan ni Dixo bigyan si Lee bilang sec leader ng noodles ng libre lang simula ngayon biglang tinabi ang pagkain ni Lee sinabihan naman ni Dixo si Lee na Mr. Customer tinanong niya kung bakit ganon ang kinikilos ni Lee ilang saglit lang may tumawag kay Lee sa labas isang lalaki na nakasuot na itim bigla naman tinawag ni Dixo si Lee na sec leader at sinabi niya na may naghahanap kay Lee Nainis naman si Lee dahil akala niya isang customer lang siya para kay Dixo. Pinaalalahanan ni Dixo si Lee na mag-ingat. Sinabihan din ni Kom si Lee na mag-ingat. Sa tingin niya naman na uulan na, at sumasakit ang likod niya. Tumayo na si Lee at sinabihan ang dalawa. Tinatawag lang siya na sec leader kapag may gulo na nangyayari. Pagkalabas ni Lee, umuulan na tinanong bigla ng lalaki na kung totoo ba na si Lee ang pumatay kay Jizak ng Black Reconnaissance. Mukhang narinig naman na ni Lee ang pangalan na yon. At naalala niya na ito. Nagpakilala na ang lalaki, at siya si Wei ng Black Reconnaissance din. Nakilala naman ito ni Lee bilang Sword Demon Twin. Si Wei ang humabol sa kanya sa past life at namatay sa sariling kamay niya. Mas bata na siya ngayon pero siya pa rin ang Sword Demon Twin. Tinanong ni Wei kung bakit pinatay ni Li si Jizok. Sumagot naman si Li na dahil sinunog ni Jizok ang bahay niya. Alam na ngayon ni Wei kung bakit siya pinatay ni Li, pero nagpasalamat pa si Wei dahil mamamatay na rin si Li dito. Naisip naman ni Li na kung mangyayari ba ang ginugusto ni Wei. Sigurado naman si Li na hindi masusunod ang gusto ni Wei, katulad na lang ng pagkalbo niya. Nay na si Wei sa sinabi ni Li. Nang kumidlat, sumugod agad si Wei kay Li. Nakaiwas agad si Li, at kinainis ito ni Wei. Naisip naman ni Li na ang Sword Demon Twins ay dalawa, kaya sigurado siya na nasa paligid lang si Go. Naglaban pa rin sila Wei at Li. Nakaiwas naman ulit si Li sa mga atake ni Wei. Sigurado naman si Li na binibigyan siya ng pagkakataon para makaiwas sa atake ni Wei, at ang nagtatago na si Go ay ita-target siya dumating si Cha, at sinabihan ni Li na manatili lang. Isang martial master si Wei, at nagtaka naman si Cha dito. Tinanggal na ni Cha ang takip sa mata niya dahil sa inis sa ulan. Inataki ulit ni Wei si Li. Pinagsabihan naman ni Li si Cha na may nagtatago dito kaya dapat magingat. Nagulat si Cha dito, at naghahanap-hanap pero wala naman siyang makita. Ilang saglit lang, may tumalon galing bubong at magkasama na ang Sword Demon Twins na si Wei at Gu. Natakot naman si Cha dahil totoo'ng may isa pa na nakatago. Natuwa si Li dahil nagpakita na rin si Gu. Hindi naman makapaniwala si Wei na alam ni Li na dalawa sila una pa lang. Nag-usap naman ang dalawa at sinabing martial master si Li na may tinatagong lakas. Sumugod bigla ang dalawa sa magkaibang direksyon at nakahanda na rin Lee. Bigla naman sila napahinto, dahil makikipaglaban din si Cha. Tinanong naman ni Cha kung alam ba nila kung ano ang tinatawag sa kanya. Okay lang kung hindi nila alam, dahil malalaman din nila kapag sinaksak na sila ni Cha. Sumigaw siya na ihanda nila ang mga sarili nila. Papunta na si Cha sa tabi ni Lee, at sinabing patas na ang laban dahil 2 versus 2. Sisimulan naman ni Cha na sirain ang ulo ni Wei, kaya sinabihan ni Cha na ipakita ang kalbo na ulo ni Wei. Kinagalit ito ni Wei at sumugod kay Cha. Malakas ang atake ni Wei. Tumalsik si Cha at napabagsak. Nagulat si sa nangyari kay Cha. Pero hindi nagpaloko si Li dito at sinabihan niya si Cha na bumangon na agad. At dito nagtapos ang panglimang parte. Magsisimula ang kwento ng part 6 sa pagreklamo ni Cha na maputik na ang damit niya. Kung hindi lang umuulan, gagana sana ang plano niya. Mapuputol niya sana ang mga ulo nila kapag nagpakumbaba sila. Naiinis naman si Wei dahil nagloloko pa ang dalawa sa harap nila. Nakita naman ito ni Cha, at inasar niya si Wei. Halatang nanginginig dahil so ala siyang buhok, mukhang sumasayaw tuloy ang ulan sa ulo niya lalong nay na si Wei, at sumugod papunta kay Cha. Hinarang naman ito agad ni Li. Nagkatitigan sila ng masama, at umatake naman si Wei kay Li, pero nakaiwas si Li. Nakabalik agad si Li sa pwesto niya, at ikinagulat ito ng Sword Demon Twin at ni Cha. Napatigil muna ang lahat, at napaisip si Li. First time niya ulit makaramdam ng ganito pagkatapos niyang makabalik sa past. Napangiti siya at naisip na bakit nakakatuwa ang pakikipaglaban. Naiinis naman si Go dahil nakangiti si Li. Hinanda na ni Li ang sword niya at nilabas niya na ito. May ilaw na pumapaligid dito. Nagulat silang lahat sa nakita nila at isang crimson light pala ito. Hindi makapaniwala ang Sword Demon Twin dahil isa itong Sword Key. Nakahanda na silang lahat at sumenya si Wei kay Go at sumugod na sila. Pinalibutan muna ng Sword Demon Twin si Li. Umatake sila ng sabay, pero alam na ni Li ang galaw na ito. Ginamit niya ang sword nang hindi siya gumagalaw. Napatay niya na ang dalawa, at ikinagulat nila ito. Kumalma saglit si Li, at nagpasalamat naman si Cha dahil sa ginawa niya. Pinaayos naman siya ni Li ng kilos. Tinanong ni Cha kung sino ba sila, at sumagot si Lee na Black Reconnaissance ang mga iyon. Nagulat si Cha dahil mas mataas ang Black Reconnaissance kaysa sa Black Cat Union. Umalis na si Lee para maligo, at si Cha naman ay lilinisin ang lugar. Pinagmasdan lang ni Kum si Lee, at naisip na siya nga talaga ang pumatay sa Cho Brothers. Habang naliligo, naisip ni Lee na mas lumalakas na siya at mas bumibilis. Nakakaistorbo lang ito sa kanya dahil ang mga tao na dapat mamamatay sa susunod pa, ay namatay na agad sa ngayong panahon. Dumagdag na rin dito sa listahan ang Black Cat Union at Black Reconnaissance pag tinumpere sa past life. Habang nagre-relax, biglang may napansin si Lee. Ang ingay na galing sa labas ay biglang tumahimik. Pinuntahan siya bigla ng dalawang lalaki. Ikinagulat naman ito ni Lee sila pala ang Lee owner na si Song, at ang Shi owner na si Yoon. Tinanong niya ang dalawa kung kagagawan ba ito ni Cha. Susugod na sana sila kay Lee, pero bago pa mangyari iyon, nasira ang paliguan ni Lee. Dahil napatikip ang dalawa, sumugod bigla si Lee sa kanila. Pinisil ni Lee ang mga chan nila at binato. Tumalsik ang dalawa at nawalan ng malay pagkabangga nila sa pader. Umatake sila dahil alam nilang wala siyang weapon na dala sa pagligaw niya. Naisip pa rin ni Lee na si Chao ang may plano nito. Lumabas na si Lee at tinanong ang lalaki kung nasaan si Chao, pero wala ito sa paligid. Tinakat siya ni Lee dahil magiging okay kung magiging direkta ang lalaki. Pero totoo ito at hindi niya na nakita pa si Chao simula nung umalis hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Lee at umalis na siya para hanapin si Cha. Hindi niya alam kung kasabuat si Cha sa atake na naganap, pero kung sino man ang may gawa nito ay mamamatay. Ilang saglit lang, may narinig siyang ingay. Narinig niya na boses ito ni Cha, kaya pinuntahan niya na agad ito. Habang tumatakbo, madaming katawan ang nasa daan. Nagtaka siya kung ano meron sa mga ito. Sa kanto na iyon, Nakita na ni Lee ang gulo. Nakita niya si Cha na pinapaligiran ng mga lalaki. Dugoan na si Cha, at nagulat si Lee dito. Nagtaka naman sila sa pagdating ni Lee. Hindi naman makapaniwala si Lee na buhay pa rin si Cha. Sumigaw na si Cha, at nagmakaawa na iligtas siya. Napatigil ang lahat, at sumigaw na ulit si Cha na ano pang tina tayo ni Lee, dapat ay iligtas na siya. Nainas naman si Lee dahil walang hiya si Cha. Tumahimik ang lahat, at hinamon na ni Lee ang mga lalaki. Sumigaw sila na walang rason para katakutan siya dahil isang errand boy lang siya. Sumugod na sila kay Lee. Ginamit ni Lee ang kanyang martial arts. Natalo niya lahat, at napabagsak, at namatay. Nagalit si Lee sa mga lalaki dahil sinaksak nila sa likod si Cha. Lumingon si Cha kay Lee, at naiiyak dahil pumunta pa talaga si Lee dito para iligtas siya. Pero hindi naman ito ang rason, dahil papatayin niya sana si Cha kapag nahanap niya agad. Nagulat si Cha dahil bakit siya ang papatayin. Akala ni Lee na parte si Cha sa mga nangyari. Tinanong naman ni Cha kung pinuntahan din ba si Lee. Kinwento naman ni Lee nung naliligo siya, at sumugod sila Song at yon sa kanya. Nainas naman si Chao dahil mukhang hindi pa rin nila maintindihan na kahit ang martial masters ay mas malakas kaysa sa Cho brothers na namatay pagkatapos nilang tignan si Li pababa. Tinanong naman ni Chao kung naayos na ba ang hindi nila pagkakaunawaan pagkatapos siyang makita sa ganitong estado. Hindi naman kaibigan ni Chao ang mga iyon. Tumanggi naman si Li at sinabing mukhang mga kaibigan iyon ni Chao. Nay na si Cha dahil walang konsiderasyon si Li pagkatapos niyang pumunta para patayin sana si Cha. Biglang naging seryoso si Li sa pakikipag-usap kay Cha. Ang mga lalaki na ito ay hindi galing sa Black Cat Union. Tinanong ni Li kung ilan pa ang galing sa iliang prefecture na kailangan niyang patayin. Sa tingin niya naman, kaya siya tinitignan pababa dahil isang errand boy lamang siya ng Zohain tinanong niya ulit kung ilan pa ang galing sa iliang prefecture na kailangan niyang patayin para hindi na mangyari pa ang ganitong bagay. Gagawin naman ito ni Cha para wala nang titingin kay Li ng pababa. Sinabi naman ni Li na gawin ito ni Cha ng tama, at sumang ayon naman si Cha. Inulit ito ni Li na gawin ni Cha ng tama, at sabi ni Cha na gagawin niya ito ng tama. Umalis na si Li, at nainas dahil kakaligaw niya lang. Sa susunod na panel, pinuntahan ni Chao ang ginagawang in. Isang buwan na nakalipas, hindi makapaniwala si Li na ganito pa lang ang nagagawa. Sabi naman ni Chao na lumaki naman ito, at at least taon pa matatapos ito. Nagulat si Li dahil hindi pa ba pwedeng pabilisan ang paggawa nito. Hindi naman ito mabilis gawin, kahit gusto rin ni Chao na pabilisan ang mga bagay-bagay. Pero hindi mapapabilis ang bagay kung naglalagay lang sila ng mga random na tao. May nakita naman si Cha na maayos na tao kaya naging mabilis ang paggawa nito kahit papaano. Pumunta ang lalaki sa kanila, at pinakilala ni Cha na siya ang head ng construction team. Siya ay Siyon. Natuwa naman si Lee dahil siya ang master artisan noong nagpapanggap si Lee bilang clan leader. Good timing naman ito kaya nagkakilala silang dalawa. Nagpakilala si Yeon at sinabing ni-recommend ni Kum na owner ng Dragon Head Smitty ang trabahong ito. Natuwa naman si Lee na nakilala niya si Yeon. Ayon kay Kum kapag maganda ang pagtrabaho ni Yeon dito, ibibigay sa kanya ang head position ng construction clan. Sinabi din niya na hindi na kailangan ni Yeon magbayad ng taxes sa sect tinanong naman ni yon kung totoo ba iyon at sumang-ayon naman si Li natuwa naman si yon at gagawin niyang maganda ang zaohain pero bago pa iyon may favor si yon kay Li sinabi niya ang plano na magtatayo sila ng barracks banda doon para may pansamantalang tirahan at para makakain ma-appreciate naman ni yon kung ang clan leader mismo ang magbibigay sa kanila ng pagkain sa sarili niyang gastos Inutusan naman ni Lee si Chao na ipadala dito tuwing gabi ang mga tao na galing sa May, Lee, at She Brothels. Ito ay para magawan nila ng masarap na pagkain ang mga taong nagtatrabaho dito. Natuwa naman si Chao at naintindihan niya ito. Sinabihan naman ni Lee si Yon na kapag nasatisfied si Lee sa trabaho ni Yon, magiging head ng construction clan si Yon. Umalis na si Lee, at pinuntahan si Kum nakita siya ni Kum, at tinanong kung nakilala na ba ni Lee si Yeon. Sinabi naman ni Kum na talented si Yeon, at masipag na umalis mag-isa para makahanap ng trabaho araw at gabi. Hindi naman makapaniwala si Lee na may connection si Yeon kay Kum. Sobrang kapaki-pakinabang para kay Yeon ang maging parte sa klan na ito. May gusto naman ibigay na regalo si Kum bilang pagdiriwang. Nagtaka naman si Lee, at sabi ni Kum na sabihin lang ni Li ang anumang klaseng weapon ang gusto niya. Tinanong naman ni Li kung nakagawa na ba siya ng kilalang-kilala na blade o treasured sword. Hindi pa nakakagawa ng ganito si Kum. Hindi ito mabibenta, at kung may lumabas tungkol dito, magiging swerty na lang si Li kung hindi siya papatayin pagkatapos itong manako kahit na swerty siya at ibebenta ito sa tamang lugar, may ibang tao na pagbabantaan siya na gumawa ng katulad nito. Sumang ayon naman si Lee sa mga sinabi ni Kum. Napaisip si Lee tungkol sa sword. Maliban sa bigat nito, gusto niya ang mapurol, hindi nasis ira, hindi nababali, at hindi mahihigitan ng kahit anumang weapon. Napaisip naman si Kum na kung katibayan lang naman ang gusto ni Lee, hindi mahalaga kung ano man ang form nito. Kahit staff, or stick or spear man yan. Sumang ayon si Lee, at tatandaan naman ito ni Kum. Ibibigay niya ang regalo sa susunod, at aabangan ito ni Lee. Umalis na si Lee. Habang naglalakad, may hamarang sa kanyang dalawang lalaki. Nagtaka dito si Lee, at tinanong siya ng isang lalaki kung siya ba ang brothel owner na si Lee. Napatahimik si Lee binanggan niya ang mga ito para magpatuloy sa lakad, at sinabing errand boy lang siya. Sumigaw at nagmakaawa ang lalaki na maghintay si Lee. Napalingon si Lee sa kanya. Nagpakilala siya, at siya ay si Hyuk bilang messenger ng Black Cat Union. Nagpunta siya dito para sabihin kay Lee ang message ng superior nila. Napaisip na si Lee dito. Sinabi ni Hyuk na ang Golden Phoenix Pavilion Master ay gustong makilala si Li. Nagpadala siya ng invitation kaysa sa executioner, kaya magiging okay sa interest ni Li ang hindi pagtanggi dito. Kapag bumalik si Hyuk ng walang napala, pupunta ang mga executioners para kay Li. At dito nagtapos ang pang-anim na parte.